Good day po, magandang araw po. Ito pong muli ang Gabay sa Mabuting Asal. Today, we'll talk about something many people experience when affection becomes a distraction. May stage kasi sa buhay ng tao na nakakaramdam siya ng intense emotions, lalo na attraction o affection. Akala natin, di ba, true love na agad. Pero later on, marirealize natin na maybe the feelings came too early or sometimes toward the wrong person. Kaya makakasama po natin ulit ang kapatid na Nixon Barrios para talakayin po ang tungkol dyan. Hello po! Hello po at magandang araw po sa iyo kapatid na Venice. Magandang araw po sa ating mga taga-subaybay. Ang pag-uusapan natin ngayon ay napakahalaga at marami sa atin ay kung hindi man dumaan dito, naranasan ito, nasa point ngayon na dumaraan sa ganitong sitwasyon. Yes, yan po yung tinatawag natin ng mga puppy love. Maaari po, opo. Mga ganun po, no? Mga crush-crush na. Yung affection po ay madalas na i-express sa maraming paraan. Maaari po na na-express sa pagmamahal, sa pagbibigay ng atensyon, sa pagpapahalaga. At ang damdamin po na ito ay medyo malakas o minsan overpowering, no, sa pagkatao ng sino man. Kaya mahalaga po na ito ay makontrol, mahalaga na ito ay ma-manage ng maayos. Yes, lalo na po sa teens, no? Yung parang first time nilang magka-crushes, first time nilang maramdaman yung ganong intense emotions. Opo. Paano po ba nagiging distraction yung ganong feeling? Okay, ang affection po ay nagiging distraction. Maaaring meron pong tatlong karaniwan na nagiging dahilan. Ang una po dyan ay sa maling panahon o hindi po nararapat na timing, hindi pa napapanahon o sa hindi pa angkop na panahon. Pangalawa po ay yung sa maling tao, gaya po na nabanggit po ninyo, might be to the wrong person. At yung pangatlo po ay maaari na ito ay dahil sa merong pangangailangan na i-fulfill sa buhay niya, kaya napipilitan siyang mag-engage sa o mag-focus sa attraction kasi kailangan niya yun sa buhay niya, kailangan niya yun May sa pagkatao void. niya. Yeah. May void, tama po yun. Opo, paano po ba yung, kaya baka curious kasi yung mga teens, ano po ba yung sinasabi na hindi pa tamang panahon? Kasi cliche na po yun sa kanila eh. Opo. Paano po ba yun? Okay, kung ang teenager po ang pinag-uusapan, ano po, ang affection kasi kapag nasa teenager ka, nasa adolescent period ka, maraming emotions, bagong emotions actually. Maraming pagbabago sa physical, emotional, pati yung mga pangangailangan. At dahil nga, yung sabi nga nila kapag teenager, hindi ka na bata, pero may mga bagay na hindi pa rin pwede sa'yo kasi hindi ka pa nasa hustong gulang. Kaya nasa points sila, naghahanap sila ng identity, naghahanap sila ng value, kung ano sila, ano yung pagkatao nila. Dito, madalas, napofocus nila ang sarili nila sa damdamin na ito, na kapag nakahanap sila ng isang tao na interesado sila, kaya nagparamdam sa kanila ng affection o pagpapahalaga o pagmamahal, napofocus yung buong mundo po nila sa bagay na yun, sa taong iyon. So, masasabi po natin na pag nararamdaman po yun ng teens, normal lang po yun. Normal po yun sa mga kabataan. Lahat naman tayo nakakaramdam po noon. Pero yung sa teenager, kasi ito ay very strong emotion, marami po sa kanila ang hindi pa talaga kayang i-manage ito o bago pa lang sa pakiramdam. Madalas po nadi-distract sila sa mga bagay na mahalaga, na mas dapat nilang pagtuunan ng panahon, dapat nilang pagtuunan ng kanilang atensyon para po sa kanilang, kahit sa sarili nilang development, sa kanilang pagkatao. Paano po yun, Kanix, ang pag sinabi nila, hindi, masaya ako sa kanya. Yung mga ganyan, mga sinasabi ng bata. Naiintindihan natin yan, Pero hindi po ibig sabihin na masaya ako sa nararamdaman ko ay ibig sabihin ready ka na, Hindi yun ang basihan, Maraming bagay na kailangan i-considera para masasabi mo, nakokontrol mo at naaayos mo yung damdamin po na ito. Okay, so hindi lahat ng masaya, tama. Hindi lahat ng masaya, ipo-pursue mo. Yes, Opo. tayo. So, instead of focusing po on developing themselves, napupunta po yung attention sa maintaining the relationship, and later on, they might realize na may mga opportunities silang na-miss because their priorities shifted too early. Tama po yun, Kasi halimbawa, nag-aaral pa lang, So, sa pag-aaral niya, sa halip na doon yung focus niya, doon yung attention niya, doon yung oras niya. So, naghihintay na lang sa for example, reply ng yung crush niya, for example, reply o message ng taong nagpo-focus ng attention doon. So, yung time na iyon, yung effort na iyon, nababaling doon sa taong iyon, sa damdamin na iyon. Solely, yun doon lang. Hindi na po na nabibigyan ng atensyon yung iba pang bagay na mahalaga din. So, mas nakafocus ka sa reply niya kaysa sa pagre-review sa exam. Mas naapektuhan ka kapag seen lang
Kesa, Tama. Oo. kesa yung intindihin yung exam na darating bukas. Tama po yan. Mga mahal namin taga-subaybay, narinig po ninyo na mahalaga at turmal na tayo po ay makaramdam ng affection sa pamamagitan ng pagmamahal, pagbibigay ng panahon. At tayo rin ay maramdaman ito. Pero may ipinapaalala po sa atin ng Biblia tungkol sa mga bagay na ito. Pakinggan po ninyo ang nakasulat sa Ecclesiastes 3, ang talata ay 1. There is a time for everything and a season for every activity under the heavens. Pinapaalala po nito sa atin na maraming mabubuting bagay sa buhay na ito darating pero sa nararapat o tamang panahon. Kasama po doon yung pagmamahal, kasama po doon yung pagbibigay ng affection sa mga tao at sa mga tao nasa paligid po natin. Mahalaga ang tamang panahon sa mga bagay na ito. Yes, tama po, kapatid na Nixan. Kasi yung romantic relationship, katulad ng sinabi po sa atin, God is never late, never early din naman dun sa pagbibigay ng love sa atin. He is always right. Kaya antayin natin yung tamang panahon para dyan. So ang panahon po ngayon, mga mahal namin kabataan, mag-aral, mag-prepare para sa future. That's the goal. Tama po kayo. And then, sa tamang panahon, ibibigay yung para sa inyo. Kaya po, minsan naman po, di ba, talagang hindi lang maaga, wrong person pa ang matatagpuan ka, Opo. Nixan. Paano po ba yun? Isa pa yan, ano po? Kasi sa buhay na ito, no, lalo na ngayon na maraming nangyayaring mga negatibong bagay sa ating paligid, marami rin tayong mga pinagdaraanan. May mga pagkakataon talaga na kapag nakaranas ng kabiguan, nakaranas ng failures, kahit po yung mga relationship, yung breakups, ika nga, at may hindi po maiwasan na maghanap tayo ng something na positive, something na magbabalidate sa atin, Yes, something na magpapasaya. magbibigay ng attention sa atin. Pero minsan, nababaling ito kapag may biglang dumating na tao, halimbawa, na magpakita ng atensyon, magpakita ng pagpapahalaga, kahit hindi yun yung nararapat na tao, na ibabaling sa kanya kasi kailangan maramdaman ng tao yung pinibigay niyang atensyon. Yung feelings yung gusto niya. Tama. Na validate yung feelings niya. So, yung idea na nakuha nung taong yun, yung binibigay. Out of the question na kung sakto ba itong tao, tama ba itong Oo, kung taong oo. ito na magbigay ng ganong atensyon sa akin o ganong pagmamahal. Naku. Baka magkaiba sila ng sitwasyon sa buhay, baka magkaiba ng pananampalataya. Baka magkaiba ng, halimbawa, mayroon ding relationship na iba, no? O kaya mayroong hindi din siya ready para sa ganong sitwasyon. Kaya napupunta sa maling tao yung pagmamahal o yung affection na iyon. Opo, ibig sabihin na, kilig now, regret later. Sa relationship kasi is very complicated, ano po? Lalo na kapag nagkapamilya, ano? Yung paano yung pagpapahalaga sa mga certain things. For example, money, for example, child rearing, for example, sa kung paano makitungo sa ibang tao, kung magkaiba kayo ng pagpananaw, magkaiba kayo ng pananampalataya, magkaiba ng prinsipyong kinalakhan, maaaring mag-cause ito ng maraming conflict at maging mahirap yung relationship. Opo, and it doesn't mean na magka-wavelength kayo. Sige, sabihin natin, same principles, di ba? Sobrang connect na connect kayo. Pero kung magkaiba kayo ng pananampalataya, hindi po yun yung tamang tao. Baka sabihin na, sa umpisa nagkakasundo naman po kami. Ngayon, pareho kami ng gusto, pareho kami ng mga nahihiligang mga bagay. Pero through time po, kapag ang relationship, no, it covers a long time, yung mga little differences po na iyon, it matters a lot when it comes to long-term relationship. Lalo na kung, halimbawa, marami ng nakasalalay sa relationship na yun, kung may mga anak na o lumalim na yung relasyon, magiging mas mahirap po yun. Yes. So parang kailangan isusukatin mo rin siya po, no? Kung kaya lang Kanigsan yun nga una pa lang hindi pa sa panahon. Tapos you're figuring out yourself pa. Ang dami mong misdirected na emotion, ang dami mo pang gustong gawin din. Tapos dadagdagan mo pa ng love. Yeah. Ay, tapos isa pa, kahirapan pa, Oo 'di po. ba? Ang dami nangyayari sa mundo. Tapos daragdag pa yun. Talagang lahat wrong. Hindi pa. Kailangan talaga mag-prepare. Kasi feelings are powerful, but they need guidance. Ang problema din ito na mabigat, no, kapag naibabaling sa maling tao yung affection. Kasi sa psychology po ay may tinatawag po na, no, yung happiness and well-being, isang mahalagang konsepto nun sa pagkatao natin. Kaso,
dahil nga napakahalaga nito, kailangan tayong maging maingat kung saan natin ilalagay o sino yung paglalaanan natin ng affection o ng maging basihan ng ating kaligayahan o ng ating well-being. Ang binabanggit po sa psychology, you have to treat it like an investment, no? Hindi pwedeng sa iisang tao mo lang ilalagay I-invest. o i-invest lahat ng feelings mo, lahat ng damdamin mo, lahat ng taong Sabi mo, you're my time mo, happiness, you're lahat my yun world. yung mundo ko. So, actually, hindi po ganun ka-healthy yun. Kasi pag nag-break yung relationship, naging failure yung relationship, o nawala yung taong iyon, Yes. guguho talaga ang mundo literally, no? So, ano po dapat gawin in terms of affection, pagmamahal? Dapat marami kang pinaglalaanan nito, no? Hindi lang sa iisang bagay, hindi lang sa isang tao. Maaaring sa pamilya, sa sarili mo rin, dapat mag-invest ka ng pagmamahal, pagpapahalaga sa sarili mo, sa mga bagay na mahalaga sa iyo, pag-aaral, trabaho, kailangan yun, ano po? At higit sa lahat sa ating Panginoong Diyos at sa iyong pananampalataya. Kaya ano man po ang maging bumangon na problema, may mawala man dong isa. So, meron ka pa ring source ng happiness, hindi magbe-breakdown o guguho yung buo mong mundo, yung pagkatao mo. So, you have to really be disciplined kung paano ka magmahal, paano ka magbigay ng atensyon, ng affection sa isang bagay man o sa isang tao. Actually, ang Biblia po ay mayroong pinapaalala tungkol po dito po sa Proverbs 4, the verse is 23. Above all else, guard your heart, for everything you do flows from it. Ang pagbabantay, no? Binabantayan natin ang ating puso. Hindi po ibig sabihin na pigilan lang ito, no? Kailangan natin itong i-manage ng maayos, pag-isipan kung ano ang gagawin, kanino tayo magmamahal, anong mga bagay ang dapat nating pahalagahan para kung dumating man yung pagkakataon na hindi mag-work yung relationship o kaya hindi po o mawala man yung bagay na iyon, intact pa rin yung pagkatao mo kasi marami kang pinanggagalingan ng value o pagpapahalaga sa buhay mo. Kaya nga po tinuturo po lagi ng mga parents natin na we focus on growth. Gusto nila Tama mag-aral ka, magkaroon ka ng activity, ng hobbies, maliban sa pag-aaral. Yung iba nga pong parents, ine-enroll pa nila yung anak nila sa swimming class, sa taekwondo class, kasi gusto nila makapag-focus yung anak sa Tama po. growth. So tayo po na mga kabataan, yes. Tama po. Sa mga kabataan po, di ba po, focus tayo dun sa pag-grow ng ating sarili, mag-set tayo ng goals sa ating sarili, para hindi lang yung goal natin yung magmahal at mahalin. 'Di ba? Ang goal natin to be successful, to be a happy and confident adult that has a better future. Tama. So ganun po yung mga goals na kailangan fino-focus natin sa panahon ngayon. Kaya cliche man po pakinggan no kapatid na Nixan, laging sinasabi sa tamang panahon talaga yung romantic relationship. Actually, kahit po sa mga edad na ito, no, na nasa adulthood na tayo, wala pong masama na you really have to invest in a lot of things, no? Yeah. To gain value, para may pinaglalaanan ka kung saan ka huhugot ng pagpapahalaga at value sa sarili, no? So, you engage in sports, Yeah. you meet new people, no? Kahit medyo may edad na, you study pa rin, no? You gain new skills because ito yung mga bagay na magbibigay sa atin ng maraming value at pagpapahalaga no, sa ating pagkatao. Mawala mang isa doon. May mabigo ka man sa isang endeavor mo sa buhay, isang part lang ng pagkatao mo ang nawala o nabigo, hindi yung kabuuan. Tama. No? Yun ang mahalaga na para mabantayan natin yung ating sarili, ang ating puso, para hindi tayo magkamali ng mga pagpapasya. Tama. Kaya wag nagmamadali. Diba? Love is never rushed. True love waits. O, di ba lagi naririnig natin yan, pero totoo po yan. So, matanong lang po kapatid na Nixan, bakit po kaya talagang naa-attach yung iba pong mga kabataan sa wrong person? So, isa yun sa yung binanggit po natin kanina na maaring dahilan, no? Kung maaring naging distraction yung affection. May mga pagkakataon na mayroong kulang sa buhay natin, ano? Halimbawa, hindi mo maramdaman yung pagpapahalaga ng pamilya mo. Kahit yung mag-asawa, for example, hindi niya maramdaman yung pagpapahalaga ng asawa niya. Kahit nandoon naman, baka hindi lang na-communicate ng maayos, hindi maipadama. So, mayroong void o mayroong empty space. Yes. Yun ang medyo mahirap kasi
vulnerable yun o opportunity yun na kapag nahanap niya o naramdaman niya yun sa iba, no? Baka maibalik niya sa iba yung attention niya, affection niya. Pero again, gaya po ng binabanggit kanina, hindi iyon yung tao yung gusto mo actually, kundi yung pakiramdam lang na pinapahalagahan ka. So yung misinterpretation na iyon, yun ang risk, no? Kaya yung affection na mabuting bagay sana na naramdaman mo, naging masama o nagdulot ng makapagdesisyon ka ng mali, no? Nakagawa ka ng bagay na mali. Kaya kapag pinapalit go na sa'yo ng parents mo, siya lang nakapagpapasaya sa akin, bakit hindi pwede? Yan, magre-rebel ka na. Actually, a misinterpretation yun, no? Sa damdamin na nararamdaman mo. Maraming tao na maaaring bigay sa'yo ng ganung pakiramdam, pamilya, kaibigan. Siguro hindi lang na-i-communicate o na-ipapadama ng sapat, no? Hindi ibig sabihin na hindi ka mahal ng parents mo, wala kang halaga sa parents, sa mga kaibigan mo, meron, baka hindi lang na-i-express ng maayos. Mahalaga ka, you are important, you are special, you are unique. So hindi nakabase yung worth mo kapag nagustuhan ka nung opposite, 'di ba? Yung babae o lalaki na natitipuhan mo. Dahil doon nga tulad ng sabi natin, kailangan talaga na ma-manage natin yung feelings natin. Tama po. Opo, yun nga. I-review natin sila. May self-control. We guard our heart. And then we focus on the things that will make us grow, that will ask yourself this question nga po. Lagi pa namin sinasabi dun sa mga sakop po namin na is this action will help you to have a better tomorrow? Tama. If not, then let go. Diba? Tama po yun. No? So may moment talaga na kapag naramdaman mo, you take a pause. No? Teka lang muna. No? Slow down muna. And then you try to evaluate yourself, evaluate mo yung nararamdaman mo, mag-reflect ka. Ano ba ito? Bakit ito nararamdaman ko? Ano bang meaning nito? No? At wala pong masamang magtanong. Magtanong sa magulang, magtanong sa mga ate at sa mga kuya para maipaliwanag nila kung ano yung nararamdaman mo. Yeah, opo. So ano po ba yung risk? Kapag talagang ipinilit, mahal ko to. Ano po ba yung mangyayari? Yun, madidiskaril ka kung ano man ang gusto mong maabot sa buhay. May mga pagkakataon na hindi lang nadidistract, kundi napipigilan, no? Na napupunta, nababaling sa mga maling bagay at nandun din yung pagkakataon na dahil hindi nasunod yung nararamdaman mo na emosyon na mahalaga na malakas na emosyon, may ibang tao na sa sarili naman nila binabaling, no, yung frustration na iyon na kapag hindi nila na-express sa iba, no. So parang ayoko na, hindi ako worthy o walang magmamahal sa akin, pity, self-destructive yung behavior nila, yung reaction nila sa ganung mga bagay. Okay po. So, may share nga po ako. Yun po yung pinayo po sa akin. Huwag mong ipipilit yung gusto mo. Kasi kapag hindi makakabuti, hindi ibibigay ng Diyos. Kahit maglupasay ka pa, kahit umiyak ka pa ng dugo, hindi ibibigay sa'yo kapag hindi makakabuti. Lalo na pag hindi pa panahon, matik, hindi pa kailangan, hindi pa makabubuti. Kaya sunod lang po, maging masunurin sa ating mga magulang at sa mga nakatatanda na nagpapayo sa atin, lalo na about love. Mga mahal namin taga-subaybay, kapag ang mundo natin ay nakafocus na lang sa damdamin natin sa iisang tao, ibig sabihin lumiit na yung mundo natin. Hindi na nag-i-expand, nakakalimutan na natin yung mga bagay na mahalaga sa atin at sa buhay natin. Nawawalan na tayo ng kontrol sa buhay natin, sa mga bagay na mahalaga sa atin. Hindi natin nakikita yung mga bagay na mahalaga sa atin at sa mga tao na nakapaligid sa atin. May ipinapaalala po ang Biblia kung paano natin mamamanage, paano natin makokontrol ang ating emosyon. Dito po sa Galatians 5:22-23. But the fruit of the Spirit is love, joy, peace, forbearance, kindness, goodness, faithfulness, gentleness, and self-control. Mapapansin natin na kasama ng love ang patience at self-control. Ang tunay na pagmamahal ay hindi lamang po yung excitement at yung strong emotions na kasama po dito. Kasama po dito yung kakayahan na mag-antay, kakayahan na mag-isip ng tama at magpasya, irespeto ang boundaries ng bawat isa.
Yes, exactly. Healthy affection should support our growth, responsibilities, and purpose. And you know what? Real love is not defying you from your purpose. So yung purpose mo today is to study, to love your parents, to prepare for your future, and most of all, to serve our Almighty God. Kaya kapag hinihila ka na palayo sa mga goals mo, sa values mo, sa spiritual growth mo, it may be a sign na kailangan mo nang mag-pause, mag-reflect. So, before we end this episode po, na sobrang ganda po, sana po may natutunan na ating mga kabataan. Ano po ang inyo pong takeaway for today's episode? Okay. Affection becomes healthy kapag ito ay lumalago at kapag ito ay nasa tamang panahon at naibabaling sa tamang tao. At mahalaga po na ang affection ay mag-udyok sa atin na maging mature. No? Hindi lamang sa ating pagpapasya, kundi lalo na po sa ating spiritual maturity. Sometimes po, the most loving decision is not to rush into something, lalo na po, rush into a relationship. Dapat itong paghandaan, dapat itong pag-isipan, kailangan ito na ma-recognize natin na nasa tamang panahon at nagagabayan tayo. Yes, I agree po, kapatid na Nixan. Kaya mga kabataan, remember, focus tayo sa growth natin, sa purpose natin, at lalo na sa paglilingkod sa ating Panginoong Diyos. When we learn to guard our hearts and trust the right timing, we give ourselves the opportunity to build a healthier and more meaningful relationships in the future. Magtiwala tayo na ibibigay ng Diyos ang para sa atin sa tamang panahon. At napakasarap po kapag ang Diyos mismo ang hinayaan natin na magsulat sa ating love story. Maraming salamat po sa pagsubaybay sa amin dito po sa Gabay sa Mabuting Asal. Sana makasama po namin kayong muli dito lang sa Gabay sa Mabuting Asal.